Tira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Jay's Secret File. Si Jay na iniwan na lang bigla ng taong mahal na mahal niya. 12 taon. Kasama niya itong taong to. Karelasyon niya itong taong to na itago natin sa pangalang Luis. Tapos, etong si Luis, bigla na lang gustong makipaghiwalay sa kanya. Sabi may problema, pero ayaw naman sabihin sa kanya kung ano yung problema. Tapos nung talagang nagkaroon na nga ng problema dahil na heart attack itong si Luis, di nasugod nga sa ospital. Nagbantay itong si ate mong girl na Secret File Center, tapos bigla na lang dun may bumisita na babaeng nurse. May pakiramdam ka talagang kakaiba pag may biglang bumisita tapos parang matindi yung tinginan, diba? Malagkit. At higit sa lahat, iba yung saya na dulot ng taong yun, dun sa taong mahal mo, nakakapagselos. Parang may territorial side ka na parang gustong sumabog. Na bakit teritoryo ko yan bakit napapasaya mo yan ng ganyan? Ganon yung pakiramdam. Tapos, nung naiuwi na sa bahay, etong si nurse na bumisita sa ospital, paggaling labas etong si Secret File Sender, nadadatnan niya sa bahay nila. Kasi nga, kailangan daw may mag-i-inject para matuluyan na ang paggaling ni Luis. But in the end, nalaman na lang ni Jay na nilolo ko na pala siya ni Luis. At yung dahilan ay etong si nurse na babae. Emotional cheating kumbaga. Paano nga raw ba makakausad kung yung taong minahal mo sa loob ng 12 taon hindi mo pa rin mapatawad? Tapos at the same time, mahal na mahal mo pa rin. Anyway. Pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Doc Yorje. Ang sakit naman nun sa pakiramdam na itapon lang ng taong minahal mo for 12 years yung relasyong binuo ninyo. Ipinagpalit ka ba naman sa iba? Ewan ko na lang kung hindi ka mawawasak. Nakakaalarma lang na ang dali-dali sa henerasyon natin na magtapon ng pagmamahal. Yung parang ang dali nating gumawa ng long-term scam. Magmamahal ka ng tao pero pag nakitaan mo lang siya ng kulang, papalitan mo na lang ng iba. Kasi convenient sa'yo yung bago. Mahirap nga naman mag-move on sa ganito. Huwag mo munang perasahin ang sarili mo na magpatawad. Para sa akin, the best way to move on is to carry on. Carry what you feel and move your feet forward. One day, hindi man gumaan ang dala mong bigat, masasanay ka rin sa pagbubuhat. True. Tapos magkakamuscles ka. Ito naman ang sabi ni Darwin, love just ain't enough. Minsan, pinipilit na lang na mahalin ka ng taong pinili mo pero in the end, ikaw lang ang nagmamahal. Kaya kung gusto mo na siyang kalimutan, alisin mo na lahat ang mga bagay na nagpapaalala sa kanya at isipin mo muna ngayon ang sarili mo at ang trabaho mo. Yun yung tipong akala mo mahal ka pa pero hindi na pala, may iba na pala. Tapos pinipilit ka na lang talagang mahalin. Tapos ikaw naman Gino G, no? Yung parang pinakita niya naman sa'yo na mahal ka pa, pero hindi na pala talaga. Bakit di na lang talaga sabihin ng derechahan? Eto ba sabi ni Mayumi ha? Mahaba yung sinabi niya.
Pagdating talaga sa pag-ibig, laging merong naiiwan at yung naiiwan na yun ay kadalasang nagmamahal pa samantalang yung isa habang kayo pa ay nagmo-move on na para sa iba. Kaya feel ko ang sakit na nararamdaman mo, Jay. Sa sobrang sakit niyan. Sa ngayon, sobrang sakit niyan. Maraming emotional ups and downs kang mararanasan bago ka makapag-heal. Maka-move on at makapagpatawad pero darating ka dyan slowly but surely in your own pace and time. Umpisahan mo sa acceptance and everything will follow. Cry till there's no more tears, be okay. Feel not to be okay and be messy. Hanggang sa masabi mong tama na. Hugs to you, Jane. Kaya mo yan at God bless sa lahat ng mga naiwan dahil may forever din silang matatagpuan gaya ni DJ Rocky. Congrats pala, DJ. Cheers. Thank you, my Yumi. Tumatanggap po ako ng regalo, Charot with Darot. Hi din kay Marilyn Laurejas. JP Babasa says, payo ko lang sa ating secret file sender, una magpatawad siya. Masakit yun, pero yeah, it will take time. At para sa lahat ng mga gustong mag-move on, magmahal na lang siya ng lalaki. Sigurado yan makaka-move on. Mas masarap pa rin yung maramdaman mo yung pagmamahal ng tamang tao. Na nanggagaling sa lalaki. Iba ba talaga kapag may itlog? Itlog na hinahanda tuwing umaga, breakfast kasi, 'di ba? Depende sa iyo kung anong gusto mong pagkakaluto, kung malasado ba, kung sunny side up o kaya yung binati talaga. I mean yung ano ang tawag doon? Scrambled egg! Ayan! O kung gusto mo, tortang talong. Ay, nagutom ako bigla. Anyway, ito pa sabi ni JP. Ay, Riza pala. Hindi na pala si JP. Palayain mo na, sender. Siya naman yung gusto makipag-iwalay sa'yo Ang masakit pa, yung kayo na, o kayo pa, pero may mahal na pala siyang iba. Yung mahabang panahon na yun na pinagsamahan sa isang iglap, biglang hiwalayan palang ending. Sana makatagpo ka ng tamang tao na magmamahal sa'yo ng totoo. True. Eto pa sabi ni Charles. Emotional damage yung ganyan. Niloko ka, tapos ikaw pa yung hindi makamove on. Paano ka kaya makamove on sa ganyan? Ay, wag na lang mag-move on kung ganyan. Nakakatulong tong sinasabi mo Charles Sancho Eto pa sabi ni Igop Motovlog. Magandang gabi DJ Rocky. Sana all na lang talaga kami kay Ronald Parang gusto ko na rin magtrabaho. Ay, iba pala yung message niya, sorry. Good evening, have a safe evening DJ Rocky. Ito naman si Igop Motovlog. Akala ko naman ito yung comment mo. Friday pala yung comment mo dito. Rolly Mendez, hello, mabuhay po kayo. Ay din kay Robert Tirao at ang sabi niya rito, 12 years, matagal-tagal yan. Mahirap makamove on dyan, lalo na't matagal din kayong nagsama. For me, hindi talaga siya para sa'yo. Hayaan mo na siya, move forward and rest muna, focus sa career na meron ka. Dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Alam mo, secret file sender, mahirap talagang mag-move on, pero hindi imposible. Kakayanin. Oo, kakayanin. Pero sa ngayon, ramdamin mo muna lahat ng pain. Ramdamin mo muna na merong nawala. Kasi kapag hindi mo pinagdaanan yan, pag may iniskip kang proseso, mas mahirap yun sa susunod na magiging karelasyon mo. At ikaw din magdadala nun sa susunod na kakarelasyonin mo. At kung sakaling wala ka mang next na magiging karelasyon, sarili mo muna talaga, baka hindi ka rin completely maging okay. So it's a process that you need to go through para makamove on ka. Kung naiiyak ka, iiyak mo. Kung hindi ka pa makapagpatawad, then hindi ka pa makapagpatawad. Bakit? Kung sino bang nasaktan, kailangan siya yung umintindi. Yun yung nakakaasar Bakit kung sino bang niloko, dapat ba siya yung makaintindi na kailangan niya mag-move on? Siya yung dapat magpakumbaba na intindihin na talagang wala lang nararamdaman? Di ba pwedeng hayop yung taong yun na hindi mo lang nagsabi sa'yo ng totoo?
na may pagkakataon na siyang sabihin kung ano yung problema, hindi pa rin niya sinabi. Nakakaasar, diba? So, okay lang. Ako, masasabi ko na okay lang kung hindi ka pa makapagpatawad sa ngayon. Kasi kailangan mo yung inis na yun eh. Kailangan mo yung galit na yan para malaman mo talaga at masabi mo sa sarili mo na itong taong to hindi mo deserve. Kailangan mong gamitin sa tamang paraan yung galit na yan, yung inis na yan, yung hindi pagpapatawad na yan. Kasi kapag lumambot yung puso mo, nagpatawad ka ulit, may tendency na rumupok ka at maging desperada ka sa pagmamahal nitong taong to na hindi ka naman na pinipili. Medyo tricky yan eh. Yung hindi pagpapatawad na yan. Pero kailangan mong isipin lahat ng pangit na hindi na nagawa ng taong to. Yung hindi magagandang nagawa nitong taong to. Ano bang binavalue mo sa isang relasyon? Di ba binavalue mo yung honesty, yung loyalty, yung commitment ng isang tao? Oh. So, tatak mo sa isip mo na niloko ako, manluloko. Ilang buwan na kami nagsasama sa isang bubong, kagagaling ko ng Pilipinas. Tapos, pagka uwi ko, biglang may emotional cheating na pala. Tapos di mo lang nasabi sa akin, ni isang minuto man lang doon, sa ilang araw na magkasama kayo sa loob ng isang bahay, hindi man lang nasabi sa'yo. Nakakagigil, diba? Na mayroong hindi nasabi sa'yo na katotohanan. Na dapat naman talaga mapag-usapan. Ano ba naman yung, by the way parang hindi na ako talaga masaya sa relasyon na to. Nakakaramdam na ako ng parang pagkagusto sa iba. Baka pwedeng ayusin natin to. Kung meron mang pwede tayong ayusin. Pag hindi talaga umubra, ibig sabihin yun na talaga sa kabila ako. Sana honest lahat ng mga tao. Kasi kapag honest lahat ng mga tao, feeling ko konti lang yung mga kaliwaan, kabitan. Wala masyadong taong masasaktan. May masasaktan sa una lang pero at least walang traidorang magaganap kasi nga nasabi na eh. Hinanda ka na. Pero ngayon hindi ka kasi handa eh. Hindi ka handa na meron palang iba, hindi ka handa na bigla na lang siyang aalis, na bigla ka na lang iiwan. Hindi mo napaghandaan eh. Ang napaghandaan mo yung future ninyo together. At napakasakit nun. Kasi handang-handa ka na magkaroon ng future kasama tong taong to pero siya hindi pala handang makasama ka habang buhay. Pero yun na, katulad ng sabi ko kanina, gamitin mo yung inis mo, yung asar mo, yung galit mo, yung hindi mong pagpapatawad sa taong to para ma-realize na hindi talaga ito yung taong para sa'yo. Kasi tricky yan, again, na kapag lumambot yung puso mo, pagpatawad ka, baka posibleng tanggapin mo ulit itong taong to sa buhay mo. Kung sakali man na hindi mag-work sila nung nurse, or kung sakali man na parang makaramdam ka ng window na ay, oportunidad ko ulit na makabalik sa buhay niya. Ay, sabi ko sa'yo. It is what it is. Hindi na ikaw yung pinipili. Period. At ilang beses na rin siyang nakipag-iwalay sa'yo. Hindi ba senyales yun na parang yung commitment niya talaga sa'yo napakababaw lang? Ikaw lang talaga yung nag-hold on dun sa relationship ninyo. Although, kailangan mong pakinggan din at makinig ka rin dun sa mismong sinabi niya in the past na hindi na rin siya naaalagaan. Baka oo, meron ding pagkakataon na nagkulang ka, pero hindi yun sapat na dahilan para lokohin mo yung isang tao. Napag-uusapan naman yun eh. Pag may kulang, bakit hindi sabihin? Para mapag-usapan, para gawa ng paraan. Bakit kailangan hanapin sa iba? Bakit kailangan talagang makita sa iba? Bakit mo nakita sa iba? Kasi hinayaan mo makita yun sa iba. You do you, girl. What is 12 years compared to the rest of your life? Ang haba pa ng tatahakin mo sa mundong ito. Yung haba ng relationship doesn't guarantee na meron talaga kayong forever. Yung haba ng relasyon ninyo doesn't make it a quality relationship.
healthy kind of relationship. Ikaw din nga mismo, 'di ba? Sabi mo parang laging nag-aaway na kayo. So, baka may kailangan ka ring ayusin sa sarili mo. And this time, focus on yourself para you can love better next time. At kung sakali man, 'di ba, na hindi na naman mag-work yung next person mo na mamahalin, at least alam mo sa sarili mo na binibigay mo naman yung best mo. Magmahal lang na magmahal. Hanggang sa matagpuan mo yung tamang tao para sa'yo na ikaw yung pipiliin at ganun ka rin naman sa kanya na ikaw pipiliin mo rin siya. Consistently. So yeah, anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets. Abangan ko po ang inyong tawag 0916-529-5595. Kapiling ang inyong basa, Princess DJ Raketera, at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Jay's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!